moments later. Kana mo na ang FI. Mura instead ni Kyra. A few moments later. A few moments later. Sa katauhan, sa pagpapasihan, ang mapagkaling ko. Isang sa inyo papalaw, pero dahil siya na itong ikasinado, kaya mahigala ko ng isang kinsa. Hindi ay
2 hours later. Murag ipatri ang gano'n nila. Patri. Bitaw. Dancer bis patri. Yeah. A few moments later.